Check. May sinasabi ka kayo na? Check. Trusted Sure ka sa Lazada with live dog sales. Ano yung sinasabi mo? May sinasabi ka ba? Wala. Insert coin. Sabi na may piso ang putang. Insert coin. Hindi na nga ano ka naman. Gago ko na nga. Gago ko na ito to. Ano ba yan? Gago ka! Piso. Ang pangit!
Wish nyo, wish. Wish ko, sana. Lumaki na ako. Healthy lagi. Siya lang nag-wish. Wish mo kaya. Wish list. Meron na. Sana maging maayos ang lahat. Share mo naman sa amin. Yay! Ikaw. Thanks. Yun na. Sana lumaki. Go, go, go.